Hey guys! Welcome back to my channel, and this is Starkae World, and this is vlog number 2. If you guys wanna know, just keep on watching. Mag-unbox tayo ngayon. May nabili ako sa Jarrier. Isang itong tripod. Ito yun. Oh. Ang brand nito ay Momax. Ngayon, buksan natin kung ano ang itsura niya sa loob. Ito ay makakatulong sa aking pag-vlog. Para madali lang. Ganon-ganon na lang ako. Ganon-ganon. Isa siyang accessory. Ngayon, titignan din natin kung ano yung mga accessories niya na nasa loob. Nabili ko pala to guys sa Jarrier, 115 Saudi Riyals ang halaga niya. Saucy ang box. Saucy. Tripod Pro. Buksan na natin guys. Buksan natin kung anong meron sa loob. Oh! Wow! Ayan yung itsura niya, guys, sa loob. Yan yun. Pang cellphone. Ito ang itsura niya. Oh, tripod. Pinoy talaga. Wow! Oh, see? Pwede na. Ay, ang ganda niya. Ang ganda. Talagang makikita mo sa kanya na talagang durability wise dito ka. Kahit iumpog. Tsaka meron siyang roller head. Lagay nyo na yung camera. Tapos, yan. Ayan, nakikita nyo. Yan. Tapos, gaganyan nyo siya. 360 siya. 360 yung swivel head. Ayun. Nice stretch siya, guys. Nice stretch siya. Kaya, yung mga malalaking phones, pwede at kasyang-kasya dito. Wow! Ayan! Pwede na akong mag-selfie! Ganda siya. Ayun.
pwede siyang lagyan ng extender. Pwede siyang, kasi natatanggal siya eh. Hindi ko lang alam kung may mabibiling extender. I will try to look for it in Jarier. Ita-try ko. Kung pwede siyang mabilhan ng extender. Okay, yan na pala oh. Great stability. Wow. Swivel head. Wow. 360 rotation. Adjustable lock. Ito yon, adjustable lock. May selfie pro. Wala tayo nito eh. Ayan. May extender. Nakikita niyo ba? Ayan. Ito yung extender niya. Yung parang may, ayan, may grip siya sa gitna. Ano pa ba? Tripod pro. Phone grip. Carrying pa. See? May lalagyan. Ang ganda ng lalagyan niya. Pwede siyang pang umbrella. Para siyang umbrella bag. Yan o. Tapos, meron pa siyang ganyan. Ilalagay mo lang sa bag mo. Ikakabit mo lang siyang ganyan. Tapos, pwede mo na siyang carry kung saan-saan. Diba? Pag nag-vlog tayo, kahit saan, love, ready dapat. Naka-ready siya. Ang ganda niya, guys. Talagang sulit siya. Kasi, nakikita ko sa kanya, durable, handy, tapos, ano pa ba? Portable, durable, portable, tapos, syempre, useful sa mga vlogger, o kaya kahit hindi sa mga vlogger, sa mga mahilig mag-selfie, sa mahilig mag-film, sa mahilig mag-capture ng mga moments nila. Ito yon, ito na ang sagot para hindi ka mahirapan. Pwede kang magsarili. Sarili guys ha, selfie yon in English ha, selfie. Ngayon, pwede kang magsariling sikap. O, pag gusto mong mag-picture ka na, kasi ikaw lang mag-isa, lalong-lalo na pag solo traveler ka. Pwede. Ilagay mo lang siya dyan, ganyan. Ayan na. Pwede ka lang mag-picture, mag-isa mo. Mag-video. Pwede na natin silang ma-shoot. Yung digital, na siya, yung true Bluetooth na siya. Tapos, di ba, pagka naka-selfie ganyan, pwede mo siyang i-connect dun sa cellphone mo. Para anytime na gusto mong mag-post, mag-click o ganyan. Cellphone na lang ang pipindutin nyo. Ayan, kung gusto nyo, ayan, pwede nyo i-download ito sa Play Store at saka sa App Store. Susubukan natin to sa susunod na natin na video at bibigyan ko kayo ng review. Tingin ko, unang masasabi ko, maganda siya, durable, portable, and useful. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat. I hope you guys enjoy. Please don't forget to hit the like button and subscribe. Thank you.